Ito ang garden ni Miss Ivy. Gusto niyang magkaroon ng harang ang kanyang garden. Maglalagay siya ng poste. Ilang poste ang kailangan niya upang maharangan ang ganitong laki ng garden. The rectangular garden has a length of 10 and a width of 8 meters. Gusto ni Miss Ivy na magkaroon ng poste na 1 meter apart. Ilang poste kaya ang kailangan ni Miss Ivy upang mabakuran ang kanyang garden? That will be our lesson today. Unang step, mamarkahan natin ng 1 meter apart ang buong perimeter. Kapag sinabi mong perimeter, ito yung sukat around the rectangular garden. Tara, umpisahan na natin. Mamarkahan natin yung starting point. Tandaan, hindi ito kasali sa bilang, kundi ito ang palatandaan ng pagmumula ng ating pagbibilang. Ngayong namarkahan natin mula sa dulo hanggang dulo, ipagpatuloy natin ang pagsusukat. Ngayong namarkahan na natin ang buong perimeter, kailangan alamin na natin kung ilang poste ang kailangan natin. Tandang mabuti kung saan nag-umpisa ang counting. Taunang side ng rectangle, tandaan mabuti kung saan nag-umpisa ang counting at saan magtatapos ang counting. Ilan poste ang kailangan nito? Tama! 10 ang kailangang poste upang mabakuran ang unang side ng rectangular garden. Now, let's figure out how many posts will be needed for the side. On this side of the rectangular garden, you need 8 posts. At this point, kailangan alam mo na ang total number of posts needed. Sige, pagpatuloy natin ang pagka-count ng buong perimeter. Tama ba ang iyong sagot? Let's count them all. Nakuha niyo ba ang sagot na 36? Alright, congratulations! Congratulations! Pagpatuloy natin ang discussion upang mas malalim ang ating kaalaman tungkol dito sa counting of posts. There you have it. On the length of the rectangular garden, we have 10 times 2 is equal to 20. And the
The width is 8 times 2 is equal to 16. 20 plus 16 is equal to 36 posts. Therefore, Miss Ivy needs 36 posts to fence her 10 by 8 meter garden. Paano naman kaya kung ang garden ni Miss Ivy ay gusto niyang ang pagitan ng bawat poste ay 2 metro? Ilang poste kaya ang kailangan niya? Ayon sa problem, kailangan 2 metro ang pagitan ng bawat poste. Now, let's start counting! Ilan ang poste na kailangan ni Miss Ivy? Did you get it right? Ako po si Karen Jason Gordula, lola po ni Sak Harvey Gordula ng Los Baños, Laguna. Sa murang edad pa lang na 3 taon ay nakitaan na namin si Sak ng kakaibang interes sa pagbabasa at pagbibilang. Simula grade 1 ay nakasali na siya sa iba't ibang kompetisyon sa matematika. Naranasan na din niya makipagkompetensya sa ibang bansa tulad ng Singapore at Vietnam, na sa kabutihang palad, umuwi po siya ng may dalang medalya at tropeyo. Kaya salamat po kay Sir Edward Aldepa, ang mentor ng mga kids ng IVFC, sa paglinang ng kanilang kaalaman sa panahon ng pandemya. Patuloy pa po silang tumatanggap ng mga estudyante na willing pong matuto ng walang bayad. Salamat po ng marami, Sir Edward. Salamat, IVFC. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ginong Rizalines Masadya. Lubos na nagpapasalamat sa I-Volunteer for Filipino Children, IVFC, na kung saan ang aming mentor ay si Sir Edward Aldepa. Ako nga po pala ay taga-Labas, Tarlac. Sir Edward, maraming salamat po sa inyong pagtatagang pagtuturo sa aming mga anak. Now, let's call the other winners. Sandra Joseph Gaan of Valencia City, Bukidnon, bronze medal. Philip Sid Oniga of Los Baños, Laguna, bronze medal. John Lemuel Zapanta of Caloocan, silver medal. Kathleen Stevan of La Paz, Tarlac, silver medal. Ethan Way Blanco of Capas, Tarlac, silver medal. Ray Matthew Democrito of Lipa, Batangas, silver medal. Another silver goes to Tommy Stephen Sarmiento of Los Baños. Lori J. Andrade of Lipa, Batangas, gold medal. Another gold for Elijah James Sumat of Capas, Tarlac. Gold for Lindsay Magadja. The last but not the least, the top one in junior category, Sak Harvey Gordula. IVFC Kids, congratulations! Ipagpatuloy ang nasimulan at huwag hihinto habang walang ginto. For parents who are interested with our program, kindly search on our FB page called IVFC Info page. This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Join po kayo